another idea para gumawa ng garden. Ito yung garden ng friend ko. Sila dito sa Oregon. Diba? Ang ganda, guys. Ito yung mga flowers sa taas. Ito yung mayana. Yan ang tawag sa Pilipinas. Yan, ang ganda. May butterfly pa na. Tapos ito may pepper, spring onion. Tapos ito rin, may baby spinach. Ano lang yun siya, buto lang pag tanim ng friend ko. Ito. Tapos ito. Tapos may pepper uli. May bunga ng maliliit. Kasi kung anong pangalan nito. Pero ang ganda ng ideas, guys. Diba? I love it. Gagawa din ako ng ganito. Yan. Gagawa din ako ng ganito, guys. Yan. Diba? Ang ganda. Ganda niya. Ang flower garden ideas. Ito, guys, pagbili nila, hindi yan white ang color. Pinalitan lang. Guys, ito yung malunggay, moringa. Buto din yan siya, guys. Ito siya. Dito yun sa friend ko. Yan, hindi yan malunggay. Extra lang yan. Yan. Moringa, malunggay sa Pilipinas. Maliliit pa. Yan, saka water. Ito yung mayana, pareho sa Pilipinas. Di ba herbal sa atin to? Ang mayana sa Pilipinas. Ang ganda.